Ate Marie! Manang! Ate! Bakit niyo ako iniwan, anak ko? Bakit niyo ako iniwan? Sino ka? Bakit niyo ako iniwan, anak ko? Bakit niyo ako iniwan? Nasaan ka? Isang lumang mansyon na puno ng misteryo, ang dating napuntahan ng singer-comedian at TV host na si Ethel Booba. Hindi niya lubos akalain na ang karanasang ito ang magmumulat sa kanya sa katotohanang may mga kaluluwang pilit tumatawid sa ating mundo. Ito po ang kwentong katatakutan na hinalaw mula sa karanasan ni Ethel Booba. May show ako nun sa ano sa isang province. Tapos kasama ko yung road manager ko. Tapos yung mayor, dun kami pinatuloy sa mansion. Yung mansion naman, mukha siyang bago sa labas. Pero pagpasok mo sa loob, parang mga ano, parang luma. Parang yung mga nung unang panahon pa. Hindi mo na-expect na ganoon talaga. Mga antique yung mga gamit. Tapos, nung nandun na kami sa loob, nagaya yung mga kasama ko na lumabas. Pero ako, dahil nga may show ako ng gabi, kailangan ko talaga magpahinga. So, nag-decide ako na matulog. Tapos umalis sila, ako na lang natira sa bahay. Boy? Ne? Nasaan kayo? Hindi na kayo nakakatuwa ah. Tinatakot niyo ba ako? Akala ko ba magpapahinga ka? Ano ka ba? May bata eh. Anong bata? Ano ka ba? Bata, wala naman tayong kasamang bata eh. Parang may batang nakatira dito ate eh. Nakita ko naghahabulan sila. Hindi nga ako makapagpahinga eh kasi nagising ako dahil ang ingay-ingay nila. Ano ka ba? Sabi ni Manang mag-isa lang siya nakatira dito. Bata. Ate, sigurado ako. Nakita ko, ang ingay-ingay nila, nag-aabulan nga sila eh. Meron nga sapatos o. Pinabayaan ko na lang kasi baka guni-guni ko lang. Tapos sinuloy ko na lang yung pagtulog ko. Pero yung susunod na mangyayari, yun talagang hindi ko talaga makakalimutan. Ate Mariko ba yan? Basta pa kayo mag-swimming? Bitin pa tulog ko eh. Tutulog muna ako. Titignan ko lang ang mga mamahal ko. Ne? Bakit ka umiiyak? Kilala mo ba yung nasa ataol? Yun bang iniiyakan mo? Ako yung nasa sa ataol! Tulungan niyo ko kami. Ako na namamatay. Ako na namiwis sa mga. Huwag! Ethel, ano bang nangyayari sa'yo? Uy, sigaw ka ng sigaw! Ate Marie, yung dalawang bata nagpakita sa akin. Umalis na tayo dito! Ano ka ba? Nananaginip ka nga eh! Dito siya nakatayo. Kitang-kita ako. May hinahapos pa nga siya eh. Maraming beses nang nangyaring yan sa mga bisita namin dito sa bahay. Gusto makita ko anong laman ng aparador? Bakit? Ano po bang laman ng aparador? Buksan mo. Ate, yung mga bata! Ano ba mga bata? Ataol yung mga yan eh. Bakit may mga ataol dyan? Yan ang kabaong na magkapatid na nalunod sa ilog. Halos mabaliw ang kanilang inana, dating may-ari ng bahay na ito. Eh, imbis na ipalibing, nilagay ng ina ang kabaong ng mga anak sa loob ng aparador na yan. Para daw, kahit papano, anumang mangyari, kasama pa niya ang mga ito. Hanggang ngayon, kapag naaalala ko yung dalawang ataol sa loob ng aparador, kinikilabutan pa rin ako. Pero sabi ng mga tao doon, kaya daw walang nagtatangkang ilibing yung dalawang ataol kasi natatakot sila na baka sila yung multuhin nung ina ng mga bata. Tungkol dun sa mga restless spirits na tinatawag o yung mga galang spirito, maraming dahilan kung bakit talaga sila nagpaparamdam pa sa mga tao. Isa sa mga dahilan, maaring hindi pa nila alam na patay sila. In case yan ng mga nalunod, mga nasagasaan, yung mga na-aksidente usually. Meron din naman na po pwedeng nakalimutan nila or pagkamatay nila, meron silang nakalimutang ihabilin. Nakamatayan na nila yung bagay.